Okay. Lab, mag-vlog ko, Lab. Vlog dito. So, paano gumawa ng compost out of your biodegradable garbage? This is my nabubulok na garbage. Halo-halo siyang leftover food, paper, may bread pa, ano pa ba meron dito? Tissue. Medyo magastos ako sa tissue kasi meron akong allergic rhinitis. But, actually, naisip ko kanila maybe I should switch to handkerchief para mabawasan ng konti yung tissue ko. So, ito, biodegradable garbage, and then ito a mixture of soil and rice hull. Garden soil lang siya, wala siyang compost. This is the cheaper version na nabibili ko, wala siyang compost na halo. So ang gagawin ko siyang mas mataba, gagawin ko siyang compost soil gamit ito. It's gonna take a long process, maybe 3 months or mahigit. Actually, meron ako nagawa, yung kita niyo yan, sa ilalim ng pot niyan, compost din. Nakagaya nitong gagawin ko ngayon. So, let's start. First is, dahil ito, cut na siya into, kung sa pagkain pa, bite size. So, maglalagay ako ng isang layer sa dito. Ayan. Enough na matabunan ang buong layer niya. Ayan. So, I think enough na yan. And then, lagyan ng ito. Siguraduhin equal ang distribution ng biodegradable garbage at saka ng garden soil, rice hull. Ayan. And then, pag hindi ko na masyado nakita yung first layer ng garbage, lagyan na naman ulit ako. Ayan. And then, another layer of this. Repeat the process until mapuno ang pot. Nagka-problema ako ng konti kasi puno na siya, pero may natitira pa ako. Kailangan pagkasyahin ko siya dito. Actually, hindi pa ito puno kasi ayan, hindi siya na push ng mabuti yung paper tsaka yung ibang biodegradable stuff. Hindi pa siya naging compact masyado. So, gagawin ko ganyanin, tapos push. Yan, pwede na yan. So, lahat yan, I'll fit into this, and then, on to the next step. And there you go. Wala nang laman to. Nandito na lahat. Alternate layers of biodegradable waste and some garden soil. The next step is to water this. Basahin ng tubig. All throughout. Hanggang tumagos dun sa ilalim. Kailangan siyang basa to help with the decomposition. So, as you can see, tumagos na yung tubig. Diyan, meaning basa na siya all throughout. So, this is ready for setting aside. So, ang gagawin ko, I will put it at the bottom of another plant. Katulad ng ginawa ko dyan. So, maybe one of these plants, papatong ko dito. The purpose of that is, every time I water the plants, it gets watered too. Kailangan moist siya all the time, as much as possible para mas mapabilis yung decomposition. Take note, hindi pa ito pwedeng gamitin, hindi pa pwedeng damnan because during decomposition, if I'm not wrong, nag-release siya ng harmful gases. So, mainit ang lupa and magsasuffer yung plants. Kailangan antayin na at the very least mag-decompose siya bago siya gamitin for
plants like that. Sometimes you don't have enough time or room to make this one, and then maybe konti lang basura mo, so hindi siya abot na ganito. What I do is, whenever I plant something on a new pot, before ko ilagay ang soil doon sa pot, sa bottom niya, lalagyan ko muna ng isang layer nung nabubulok na basura. Konti lang. Para over time, magde-decompose siya doon, pero at the same time, hindi siya makaka-harm doon sa bagong tubo na plants. And then, once the plant dies, i-recycle ko yung soil, kasama na doon yung na-decompose na basura sa ilalim. So, that would also work. Thank you for watching until the end of the video. I hope you learned something new today. If you do, please subscribe. The topic for the next video is, I'm not sure yet, gardening, travel, mountaineering, witchcrafting. So, I hope you stay tuned and watch for it. Ay, sa English, Kabisaya ta. Buang.